Santos, nasa harapan ko rin. Ayun na mga idolo. Jonathan Abalos. Ayun na. Last 200 meters to the finish line. Ayun na. Pangat pa sa kaliwa. Ayun na. Erickson de los Santos nasa harapan. Ayun na. Erickson de los Santos pa rin nasa harapan. Pangat pa sa kaliwa. Si Jonathan Abalos. Bakbakan na. Sa kaliwa. Exclusive Erickson de los Santos. Ken. Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tumisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kapadyak all bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Okay. All Santa Barbara MTV. So marami-rami ito ah. So meron dito mga newbie. Ito yung mga newbie sa likod. So ito rin pala dito kasi sa Santa Barbara, ang pinagmamalaki ng Santa Barbara sila Takaaro Brothers. Ang pinagmamalaki na siklista ng bayan ng Santa Barbara. Shoutout muna natin si Mayor Carlito Saplan, 6 Mayor Carlito Saplan Cycling Race. Shoutout pala kay Sir Danny Paran, Sir Ryan Bon, Sir Balorong, Sir Jonas Sembrano at sa lahat ng mga organizers dito sa cycling race dito sa bayan ng Santa Barbara. Ito ay 6th edition na. Hoy, git-gitang kagad ha. Marami dito. Mamaya abangan natin yung Open Pro category. Nakatakot nga lang ang ruta natin. Medyo may kasikipan. Medyo maraming sasakyan. Ito. Sige, live mo. So, andito si Erickson de los Santos. Uy, may umakat sa kaliwa. Grabe, ang dami nito. Uy. Idol, naiwan na rito. Okay, mukhang nagkaroon ng problema itong bike na Idol, naiwan. Uy, si Idol, no? Tubos kagad ang gasolina. Uy, si Idol, mukhang nasobrahan naman kanina sa merienda. Naiwan sa likod. So, rider number 74. Hindi nakasabay sa bilis. Pero yung 7-11 naging 6-11. So, Idol, wala nang pampanay. Panay na panay ang pedal. Yun, oh. Okay. So, marami pa tayong ating mga riders. Wala pa rin talaga totally naka-breakaway sa harapan. So, kakanan tayo papuntang Mapandan, Pangasinan. Right turn. Ito, medyo may kasikipan na itong ating ruta rito. Holy siya, ito, naubusan ng pedal. Pagkakulaman! Grabe yung pedalan dito, hindi bumababa sa 50 ha. Eh, 2 laps tayo. So more or less mga 40 kilometers ang bakbakan dito sa all MTB ng bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. So wala pa ako natatanaw na breakaway. Yun, meron na pawapakarap. Babantay natin ito si Juan eh. Si Jonathan Abalos, si Piolo Kalimli, may yung mga pambato, and Erickson. Si Erickson de los Santos andito. Taga Santa Barbara, Pangasinan pala yun. Ito, pulang-pula na ha. So, no more breakaway pa rin tayo. Nasa harapan si Erickson de los Santos ng Direna. Nakikita ko doon sa harap. So, sana makalapit tayo doon sa harapan. Hey, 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 hey!
Okay, ito na. Umangat na sa kaliwa SBCC. Yan, si Piolo. Si Piolo ba yan? Mabasok na. Jonathan Avalos. Amerikas Marolo. So, inabutan pa rin yung ating breakaway. Ubusan dito ha. Talaga, hindi bumawa sa 45 ang malalang takbo. Grabe, sino kayang matitira dito? Matibay dito eh. Dahil 2 laps tayo, more or less, mga 50 daw ito eh. 50 kilometers to 40 kilometers. So, may walay na grupo sa harapan. Mga big guns na yung umihiwalay sa grupo. Napakira ang kanan. Siya ay doon, no? Malusog ha. Ano ang pala? Naki, Troy. Maraming mga SBCC rito, Santa Barbara Cycling Club. Stephen. So, malapit tayo dito sa kabayanan ng Mapandan, Pangasinan. Uy, umaangat, SBCC oh. So, babantayan daw si Piolo Kalimlim eh. Yung naka-RCC. Si Erickson de los Santos. Si Jonathan Avalos. Maraming mga ating SBCC rito ha. Ito si Erickson de los Santos oh. Dito tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. This is the town proper of Mapandan, Pangasinan. So meron tayo isang tumakas na riders Wala mo, ano sa mo, Stephen? from SBCC si Stephen, rider number 3. Barbara Boy. Uy, lumalayo ito ha. Lumalayo ito ating solo breakaway. Batang bata oh, batang bata. Rider number 3, kanyang speed 45 Ano sa mo? kilometers per hour. So lumayo na siya ng mga 120 meters doon sa ating main group. Kaya sabi Barangay Torres. So kaya niya kayang tiisin hanggang dulo. Kaya niya kayang ipaglaban ang natitirang lakas hanggang doon sa finish line. Speed niya 45 pa rin. So lumalayo, mukhang laylo yung ating grupo sa likod. Okay, dito ang ating solo breakaway si Stephen, rider number 3 ng team SBCC. Uy, ito na, meron tayong solo breakaway, rider number 3, itong si Stephen Alacar. Batang bata eh. Ayun lang ating peloton. Pag natin kung maditikitan mo ito, meron pa tayong isang lap. Grabe oh, itong ating grupo, yan, hinahatak ni Erickson de los Santos ng Direna. Yan, umauna na napakabilis. Mga 40-45 kilometers per hour itong ahon nila dito. Uy, grabe yung ahon nila dito ha. Uy, dami. Ito. Stephen yung breakaway. Ito nasa likod, breakaway. Stephen din daw. Breakaway nga rin din sa likod. Yes, Stephen. So, sumemplang. Sumemplang na isa. So, maraming mga SBCC rito. Medyo nagkakahiwa-hiwalay na itong ating mga riders. Medyo nabitak. Yung pinaka-main peloton. Uy, kapul pa rin itong mga ito ha. So nabitak na yung main peloton natin, yung malaking grupo. Nagkabitakan na. Tingnan natin kung inabutan na yung ating solo breakaway. Uy, dumikit pa itong rider number 9 ha. Okay, so ito yung ating pinaka-second group ha. Hindi pa rin nila nadidikitan yung ating solo break. Uy, makangat si Piolo Kalimlim. Hindi pa rin nila nadidikitan yung ating solo breakaway. Tumatakas yun si Piolo Kalimlim ng Team RCC Reptiles. Erickson de los Santos, Jonathan Ocean, nagkakabantayan dito. Si Jonathan Avalos. So ayun, nasa harapan na si Piolo Kalimlim. Tulo yan. Oo. Pangat. Tumikimon itong si Erickson de los Santos. Palala. Ikaw. Matakas na itong si Jonathan Avalos. Nakatakas sa kamay ni Erickson de los Santos. Ito si Erickson, hinahabol niya. Nasa likod niya mga SBCC PGP. Tignan natin kung tuloy ang makakatakas si Jonathan Ocean.
Pero ba? Tak na naman yung ating grupo. May napag-iwanan dito, 246 riders. Si Adrian, yung isa, rider number 64, 37, 17, 9, 25, and rider number 31. So, papalit na tayo dito sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. So, ito, may isang grupo dito sa harapan. So, may umaangat sa harapan. So, dumidikit pa yung grupo. Ayan na tayo sa welcome arc ng Santa Barbara, Pangasinan. So, tingnan natin yung ilabutan nila. Yung ating dalawa, yung breakaway, yung sa Piolo, Kalimlim at si Stephen. Tingnan natin kung gano'n na kalayo yung agwat nila dito, ha. Hindi tayo makasingit. Maraming mga vlogger. Bangat na naman yung SPCC, Erickson de los Santos, kontrolado itong grupo. Nasa likod niya si Jonathan Abalos. So, may dumikit pa. Dumikit pa to, oh. Okay, so ito ang ating dalawang breakaway, Stephen Nalakaw and Piolo Kalimlim. Rider number 3 and rider number 2. So ang kanilang speed 44 kilometers per hour. Talagang mabilis, ang malakas tong batang ito. Batang bata pa pero talagang may angking kalakasan na itong si Stephen Nalakaw and Piolo Kalimlim. So lumalawan sila mga 250 meters doon sa second group. Doon sa grupo nila Erickson de los Santos, Jonathan Abalos, sa mga ibang riders. Okay, so papalik na tayo sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Ito pa rin yung ating dalawang breakaway, Piolo Kalimlim and Stephen Nalakaw. Shout out mga idols. Okay, so tingnan natin kung inaabot yung ating dalawang breakaway, ha. Ito mukhang sila pa rin yung ating breakaway, si Stephen and Piolo Kalimlim. Rider number 2 and rider number 3. So sila pa nga rin. So malayo na yung ating second group. So ito pala yung ating grupo. More or less 300 meters na ang lamang yung ating breakaway dito, ha. Grabe, ibusan din. Ito pa itong si Idol. So nagkakabalatan dito sa ating second group, ha. Mukhang tumatakas na sila Jonathan Ocean. Patibaya dito sa ating second group kung sino makakadikit o may didikit pa ba yung sa ating solo breakaway. So isang ikot na lang ito. Okay, nagkakapuron kayo mga bike niya, Idol. Tumakas na naman yung SPCC ngayon. So may na po tayong grupong iba dun sa harapan. May mga humiwalay dito sa ating pinaka main group na ewan ito. Rider number 25, 24, 29, 31, 4, 8, and rider number 11. So advance tayo sa second group kila Erickson de los Santos. So nagkaroon ng kontong ating mga riders. Nako, meron hindi nagbigay. So ito yung ating apat na second group. Dito si Jonathan Abalos, rider number 5, Erickson de los Santos. Tignan natin kung matitikitan pa nila yung ating dalawang breakaway. So number 30 yung nasa harapan, Jonathan Abalos, and itong D-Reyna si Erickson de los Santos and rider number 5 and rider number 3. So almost 150 meters na lang, makakadikit na itong ating apat na second group doon. Ayun lang yung ating dalawang breakaway, si Stephen at si Piolo Kalimlim. So 150 meters na lang. Ito yung ating dalawang breakaway. 150 meters na lang ang kanilang inilalamang doon sa apat na nag-aabol. Tignan natin kung makakatikit pa yung mga big guns na yun. Dahil ito medyo mga bata pa to, eh. Big guns doon, sila Jonathan Abalos, si Erickson de los Santos na talagang kilala natin na malakas mula sa koponan ng D-Reyna. Speed nila pabagal ng pabagal, 45, 43 kilometers per hour. Nasa harapan pa rin nagdadala ng trangko itong si Stephen. Nasa likod lang Piolo Kalimlim.
bumabagal ang kanilang takbo, 40 kilometers per hour. Kaya natin ha, medyo lumalapit na, ayan na, 50 meters na, didikit na itong ating second group. Didikit na to. Okay, so tuluyan ng dumikit yung grupo nila Erickson de Los Santos dito sa breakaway, sa 2 months breakaway. So naging 6 itong ating breakaway. Okay, so ito na, nasa harapan si Stephen pa rin. So sino kaya dito ang mananalo sa remate nito? Remate na to ha. Pagbalik natin, last lap na to, rematehan. Itong si Erickson de Los Santos, Jonathan Avalos, Piolo Alimbigi. At ito ibang mga riders natin from SDCC. Uy, so sama-sama pa rin itong ating 6 na breakaway. Walang tumatakas. 6 pa rin ha. Si Erickson de Los Santos, so nagdadala ng trako, medyo paahon to eh. Mark. Mga tasakalan si Jonathan Avalos. Mister naman itong si Erickson. Tignan natin kung makakawala sila sa kamay ni Erickson de Los Santos. Mike. O makakawala ba sila? O aabot hanggang dun sa rematehan. Sa rematehan magkakatalo-talo to. Kung kaya makipag-remate nitong si Erickson de Los Santos, nakilala nating climber. Mangat na naman sa kaliwa, Piolo Alimbig. Sunod na naman ito si Erickson de Los Santos. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Last 5 kilometers to the finish line. Ayun na, mapapakalas kaya nila itong si Erickson de Los Santos ng 5 magkakasama to ha. Grabe ang pinapakitang lakas. Mangat na naman sa kanan, Jonathan Avalos. Ayun na naman si Erickson. Grabe ang lakas ng 6 na to. Mangat na naman si Jonathan. Sige, tignan natin kung mapapakalas nyo itong si Erickson de Los Santos. Nakakawa. May nagtutulungan pero andito pa rin, nakakapit pa rin dito sa ating breakaway. 5 ang kalaban. Mangat na naman si Piolo Alimbig. Tignan natin kung mangat na naman si Piolo Alimbig. Tugis na naman itong si Erickson de Los Santos. Pinapagod ko yan nila itong si Erickson de Los Santos. Grabe, lakas. Santos naman ang bumanat niya. Tignan natin kung makakakapit sila lahat. Ayun na, umangat na, naiwanan na itong si Stephen. Tignan natin kung kaya nila pakalasin o mapapakalas naman ni Erickson de Los Santos kung kaya, di ba? So isa na yung kumalas, si Stephen kumalas na. Grabe ang lakas itong si Erickson ha. So 6 na naman, nakalikit na naman yung isa. Okay, so talaga Franco hanggang dulo itong si Erickson de Los Santos. Talagang 5 ang kalaban niya rito ha. Kaya na. Ayan na, last 250 o 300 meters to the finish line. Erickson de Los Santos nasa harapan pa rin. Ayan na mga idolo, Jonathan Avalos. Ayan na, last 200 meters to the finish line. Ayan na, pangat pa sa kaliwa. Ayan na, Erickson de Los Santos nasa harapan. Ayan na, Erickson de Los Santos pa rin nasa harapan. Pangat pa sa kaliwa, ito si Jonathan Avalos. Bakbakan na sa kaliwa, species Erickson de Los Santos. Si Piolo Alimbig, Jonathan Avalos, Erickson de Los Santos, Piolo Alimbig, Piolo Alimbig.
ko po ka, hindi! Ano na naman nangyari? Diyos ko po, na-crossover! Uy, ay, di kita. Yan yan. Opo.